Darling, you send me, I know you send me, darling, you send me. Siyempre, una maglalagay ng moisturizer para kumapit ang makeup. Ay, pa pala ako nakaka-toothbrush. Hindi mo pala maaamin sa video. Lagay lang hanggang sa matuyo. Tap, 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 tap. Next ay concealer. Para takpan ang mga itim dark spot. Mas maitim sa akin yung foundation o yung concealer. Kasi gusto ko. Blend, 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 blend. Blend, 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 blend. Ang tagal naman mag-blend nitong babae nito. Saan mo dyan? Diba kita pa rin yung mga dark spot? And next ay clinic na blush. Nakita ang camera. And blend, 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 blend. Diba parang lang nangyayari? Saan ka nakatingin? Hindi yung camera. Hindi pa talaga ako sanay tumingin sa camera. Ayan! Ayan! Tumitigil na siya! Next ay powder. Para maging simple lang. Hindi masyadong makita ang blush. Patungan natin yung powder. Next ay lip tint. Lip tint, lip tint, lip tint, lip tint. Naku, may dumaan. Halatang dry yung lips eh, oh. Tagal mag-blend. Gusto kasi scrubbing. Mag-scrub din kasi minsan. Next ay highlighter. Pinaka-favorite part ko. Yung pinaka-favorite kong shade. Kasi talagang lumiliwanag. Wow, lumiliwanag. By the way, may kilay na pala ako dyan. Next ay fixing spray. Taruc na po fixing spray. Tubig lang naman yan. Wow. Ay, may pag-ganyan-ganyan pa may paiba.
darling, you